Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nell's Secret Files. Si Nell na na-in love sa kanyang pinsan. But then eventually, hindi po sila nagkatuluyan dahil ibang babae ang nakatuluyan niya. At ang babaeng ito ay ang sinasabi niyang tumanggap sa kanya ng buong buo. Imaginein po ninyo, nakipagbalikan yung pinsan niya sa kanya na si MJ. Tapos, hiniwalayan niya yung May na tumanggap nga sa kanya ng buong buo. Tapos, parang patibong lang pala lahat ng yun. Kasi hindi pala din sila magkakasundo ni MJ. So, ang nangyari, disaster. Nagiwalay din sila. Tapos, naipagbalikan siya kay May. Tapos si May, binigyan siya ulit ng isang pagkakataon. At ngayon, masaya raw sila. Masaya yan. Sana all. Antayin nyo lang. Charot. Charot. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Lolo Peps. Lolo Peps, take it away. Maraming pag-aaral ang nagsasabi na mataas ang posibilidad na magkaroon ng birth defects o congenital diseases sa mga batang bunga ng inbreeding. Incest ang tawag doon na po. Alam niyong mali yun at may batas at may kaso na roon mula pa noong 1950. Wala lang, naibahagi lang naman ng lolo. Masaya ako po na walang naging bunga ang pagsasama ninyo ng pinsan mo. At mas masaya ako dahil natuto ka sa mga pinagdaanan mo. Huwag ka na sanang maliligaw. Nasa tamang direksyon ka na ngayon na po na kaya mong ipagmalaki sa harap ng kapwa mo at sa harap ng may kapal. Thank you so much, Lolo Peps. Grabe talaga ang wisdom ni Lolo Peps. Alam mo talaga na matanda na. Ay, ang dami ng pinagdaanan sa buhay. You gain wisdom through experience, as they say. Pero syempre, iba pa rin yung experience magturo sa ibang tao. Kumbaga, pag first hand mong naranasan yung isang sitwasyon, parang nandun talaga yung learnings. Kung matututo ha. So, hindi ko sure kung merong ganong klaseng relationship si Lolo Peps po. Na in love na rin siya sa pinsan niya. Hindi. Pero yun nga ang sabi ni Lolo Peps. Meron ng batas na ginawang ganito. And according to a study and research, diba, meron daw posibleng maging abnormality yung offspring ninyo just in case makipag-duka with a relative. So, thank you so much, Lolo Peps, dun sa research na yun. 1950s pa pala na, yun. Hindi ko sure kung fact yun. Pero mukha namang factong si Lolo Peps. I mean, factual. And by the way, gusto ko lang batiin ng happy listening si Tina Ryan. Alam niyo po ba si Tina Ryan? Tina Ryan is so conyo. Kasi she's from other station. Magic 89.9. Uy, binanggit ko talaga. Boss, pero may nakikinig sa atin, no? Di ba, masa station tayo, pero pinakikinggan tayo ng
high-end station. Oh, thank you so much, Tina Ryan. And pabati na lang din sa Grab driver mo kung siya talaga yung nakikinig. Anyway, Aliana Dalisay says, maray na hapon, DJ Rocky, mula dito sa Diet. Hindi na bago sa akin tong SF na to. Dito rin sa amin merong nagkatuluyan na magpinsan at nagkaroon pa ng 2 anak. Pangit mang tingnan pero wala ako sa posisyon para husgahan sila. And sa'yo, sender, huli niyo man na-realize na mali pero at least natuto kayo sa pagkakamaling yun. Sana wala nang comeback na mangyayari. Yun lamang po and good luck sa inyo ng girlfriend mo. From Aliana Dalisay, all the way from Daet. Uy, thank you so much, Aliana Dalisay. Wala naman daw tayo sa posisyon para husgahan sila. Pero syempre, gusto nating sabihin sa kanya na may mga pagkakataon talaga na hindi natin mapipigilan yung puso natin. Pero gusto natin na nasa tamang daan, tamang tao, tapos walang maging komplikasyon. Yan. Iniiwas lang natin sa ganun as much as possible. Anyway, eto naman sabi ni Jomar Palulim. Alam mo, DJ Rocky, mas napatitig ako sa'yo kesa makinig ng radyo. Ay, thank you ha. O, ito pa sabi ni Robert Tirao. Kung magpinsan lang talaga kayo hanggang dun lang. Maling-mali ang ganyang bagay. Happy naman ako at maganda rin ang bonding ninyong magpinsan pero hanggang dun lang dapat yun. Yun lamang po, shoutout sa team Rocketeers. Ito pa ang sabi ni Adrian Baldemoro. Walang justification ang ginawa mo. 6 na taon. 6 na taon bago mo pa malaman na mali ang ginagawa mo. Susme, iba rin. Yung iba nga, diba? Forever na eh. Namatay na lang, hindi pa alam na mali yung ginagawa nila. Depende rin talaga yan sa set of values. Wait, nag-reply si Miss Tina Ryan. Si Kuya Vivencio ang sosyal ng name. Thank you so much. Kuya Vivencio ang sosyal ng name. Sabi ni Miss Tina Ryan, grabe ka, hindi ako sosyal. Alam ni Nicole yan. Feeling ko social ka eh. Kasi the way you talk pa lang parang hirap na akong makipagsabayan. Oh! Na-meet ko siya dati sa guesting kay Tony Gonzaga. Oo. Tapos nagchika-chika lang kami. Hanggang sa pakiramdam kausap niya ni Miss Tina Ryan. Well, ganun talaga. Pag maganda ka na, maganda pa boses mo, maganda pa love life mo, no? Nasa iyo na ang lahat. Anyway, ito pa sabi niya, Bernard Laurejas, hindi masama kung nagmamahalan kayong dalawa. Kaso first cousin niya, may abnormalities yang magiging baby ninyo. Kung mahal niya, dapat pakasalan niya. Buti na lang kamo, DJ Rocky, naghiwalay sila. Baka sign na talaga yan ni Lord na magbagong buhay na siya. Anyway, eto naman sabi ni Robin Patilia. Taray naman ang name. Magandang hapon po, DJ Rocky. At sa mga kababayan natin nakikinig ngayon sa Secret Files. Masasabi ko lang sa letter sender. Yan nga lang talaga. May conflict. Pinsan mo yung minamahal mo. Pero lagi mo tatandaan ang mga consequences na ibinunga nito. Pero isipin mo na lang kung talagang mahal mo yan, kailangan pag-isipan mo na maigi. Pag-isipan nyo maigi ang pagmamahal na yan para na rin sa ikabubuti ng iyong sarili. Kaya o kung sino man yung letter sender na yan, pag-isipan mo na yan. Okay? It's a liver lover. Boy. Thank you so much, Robin Padilla. Napag-isipan naman na niya. Mukhang nakipaghiwalay naman na siya talaga dun kay MJ na pinsan niya, na naging girlfriend niya. Mukhang happy naman siya kay May ngayon at sana nga ay maging tuloy-tuloy na ang pagpili niya ng tama. Anyway, eto naman sabi ni Alan Valenzuela, ang tama ay tama pero ang mali ay mananatiling mali sa mga mata ng tao sa paligid ninyo at mata ng Panginoon. Kung naging masaya ka sa taong mali, what if pa kaya kapag ikaw ay nasa tamang tao na? Good afternoon, DJ Rocky. Uy, ang dami pang nakikinig sa atin ngayon at ang dami pang nagko-comment sa ating secret file for this afternoon. Maraming naging masaya dahil sa naging desisyon at naging ending nung secret file na hatid sa atin
ni Nell. Pero marami ring nainis kasi pinaabot niya pa ng 6 na taon. Tapos sumubok pa siya uli. I think may ganun kasi talagang tao eh. Yung hanggat hindi nagkagulo o hindi nagkakagulo ang lahat, hanggat hindi siya nasasaktan ng sobra-sobra, hindi siya titigil na piliin yung ganung klaseng sitwasyon. Yung tipong okay lang kahit mamatay ako dito. Yung ganun, may taong ganun eh. Pero naniniwala ako doon sa parte na minsan merong gagamitin si Lord na instrumento para tanggalin ka doon sa maling sitwasyon. So gumagamit siya ng mga tao as instruments para matauhan ka or mas ma-realize mo on your own na hindi na yung gusto mo yung makabubuti para sa'yo. Kasi marami tayong gusto sa mundong ito na hindi nakabubuti sa atin. Feeling lang natin makabubuti sa atin. Pero hindi talaga. Pero, yun nga, si Lord, alam niya kung ano yung makabubuti sa atin. So kahit gusto natin, pero hindi makabubuti sa atin, hindi niya na ibibigay yun ng sagad-sagaran. Or, may pagkakataon din naman na hahayaan niya tayong masaktan na masaktan hanggang sa tayo na mismo yung magkusa at ma-realize natin sa sarili natin na hindi na ito yung para sa atin. And I think that happened to our secret file sender. Na kailangan niya munang talagang, alam mo yun, kumambak pa dun sa pinsan niya para ma-realize niya na maling-mali yun eh. And buti na lang din, natagpuan siya ni May. At nandun yung pagtanggap na kahit ano pa yung ginawa mo, tanggap kita. Medyo mahirap nga lang turuan yung lalaki ng ganyan. Kasi hindi naman yata natuturuan yung lalaki na ganyan eh. Na ako ang piliin mo, ako ang deserve mo. Parang hindi ganun eh. Talagang kusa nilang dapat matutunan on their own. Wala lang. Ano ko lang. Thoughts ko lang about it. If he wants it, he wants it. And if he doesn't like it, ayaw niya talaga. So, hindi mo mapipilit ang isang tao na gustuhin ang isang tao pa. Kusa siyang dapat gumusto ng ibang tao. So, congratulations to you, Nell. Dahil finally, natagpuan mo na yung taong gugustuhin mong makasama habang buhay. At kapag tamang tao talaga yung pinili mo, mas magaan. Wala kang pinagtataguan. Pwedeng ipangalandakan sa kahit sino man. Yan ang tunay na pagmamahal. Umaabot ng walang hanggan. Ay, wala palang abot yun. Papunta ng walang hanggan. So sana magtuloy-tuloy na yan at sa mga kabisyo po natin out there na nagmamahal ng palihim ng kanilang kaanak, especially ng kanilang pinsan, i-research nyo po yung pwedeng maging defect or abnormalities ng magiging offspring ninyo kasi baka meron po yan. And isipin nyo na lang din yung mga posibleng consequences ng mga desisyon ninyo. Kapag kaya ninyong tanggapin lahat ng yon, harapin lahat ng yon, then go ahead. Pero kung hindi, gusto mo ng mas mapayapang buhay, mas malayang buhay, decide, reassess your situation and then decide. Yun. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga pet malung manggapang sa kakalsarahan. 90.7 Love Radio, this is Nell's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!